Kilikili. Ano? It's the motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. 1, 2, 3. Funk. Hold up. Everyone, good morning. So here we are. Ayan, nag-jogging po kami. Ako pagod. Nakaladkad lang tayo nila Siri. Oo. Ayan, dito lang kami kasi hindi kami masyadong pwedeng lumabas. At hindi talaga kami makalabas kasi yung dalawang aso namin, hindi namin pwedeng iwan sa loob ng bahay. So kasama ko yung kapatid ko dito. At for sure, devastated na naman yung loob ng bahay namin. At ayun. Saka pag lumabas tayo, hindi pwedeng... Ngayon, kasama na yung aso kasi sobrang mahihingal tong mga aso. Naman. Lalo na kapag itinakbo yung dalawang husky. Yes. Ikaw mukha ni Freddy, oh. Subukan ka mukha ni Freddy. Mas cute kay Freddy. Ayan. So dito sa Camellia sobrang daming aso. At natatakot kami pag nakawala din yung dalawa. Actually kanina. Oo. Ayun, Lalo na Freddy, oh. si Siri. Pag nakawala siya, sobrang wild niya kasi... Antik na nga nakawala kanina eh. Buti na... Kasi aggressive si Siri pagdating sa mga aso. Na especially pag lalaki. Siri. Ayun. Siri. Ayan. Kaya ginagawa niya. Don't leave me. Ayan. A few inches later. Pauwi na kami and nakakapagod magpaikot-ikot. Siri. Siri. Kaya nakahawak ng kamay. Siri, uy, di dyan. Hold up. Nadadaan na naman ito panigurado. Kabila. Stop by. Hindi na dumungaw. Wala dyan yung makalala nila yun. Kanina, umaga. Madaya. Hello guys, so andito po tayo ngayon sa bahay namin and ayun, nagpipintura po kami ng aming munting bahay. Ayan, so nakikita nyo, sobrang white na. At nandito po si Paul sa likod ko. Nagpipintura pa rin siya. Grabe, may mga mukha pa. B, ano? Straight lang. May mga tawag dito. May mga talasik yung mukha ko ng pintura. Kasi yung nagpipintura po kasi ako sa nagpipintura ako sa taas. Hindi, sa ceiling. So, yun. Kaya may mga talsik. So, ano yun guys, kakatapos ko lang mag-painting. As you can see, ang ganda naman, di ba? Pakita mo naman yung painting ko.
Yan pa lang gagawa ko. So guys, mamaya po, papakita po namin ang progress. Ilang percentage na ba nung tapos sa bahay natin? Sa baba siguro nasa 80 na to. Hindi pa kasi kami nakapagsimula sa taas. Kasi syempre baba muna. Yes. Bago yung taas. Either way, kahit ano pa. Grabe oh. Huwag mo naman pinturahin, hindi naman pamukha yan eh. It was at this moment that he knew he fucked up. Bakal naman ang buhok mo sa Sana mo. Ha? Meron. Nakaligo lang. Mga 2 hours. So tomorrow guys, paano ba? Tomorrow morning magpipintura na kami. Magsisimula na kami ng pintura ng yung pinakakulay na pinili namin. Kasi yun, sarap magpintura, lalo na kapag masaya kayo nagpipintura. Ito yung talaga yung galit kayo sa isa. Bakit ka magbibintura ng galit? Aray ko. Pero guys, eto tips lang kasi di ba nga nagdi-DIY kami, so parang nag-experiment lang kami. Punta pa si Paul sa mga kapitbahay namin. Tapos pinagtanong niya ano ba yung inuna nila. Kasi hindi namin alam kung magsa-sandpaper na kami or skim coat muna. So yun. In short, hindi namin alam ang gagawin namin. At nag-aaway kami. Yun, tayo. ay, di ba tayo nga? Ano, di ba? May idea ka na pero nag-search nag-aaway kami. Kasi yung nag-search ka. yung na-search ko hanggang pagtitimpla lang ng Wait lang. Oh. So guys, ganito yung nangyari kanina. May sinerge siya, tapos yun nga, nag-search siya kung paano yung gagawin. Then yun, may idea na siya. Tapos ako, sumusunod lang ako sa sinabi. So sabi ko, anong gagawin ko? Ganyan. Eh sinabi siya, tapos hindi ako sigurado sa ginagawa ko. Ako sa sarili ko, sabi ko, baka mamaya pag mali, parang sayang lang. So yun, nagtanong ako. And bago pala magpintura, skim coat, tapos liha, sandpaper. And yun, pwede rin siyang pinturahan ng tawag dyan? Primer. Ay, sabi mo doon So, abangan natin bukas kung anong mangyari. White lang din naman yun. Medyo mas anong cream tawag yun. na doon? Kerosene. Langis yun, di ba? Para ako nag-feeler kasi nagtugi ako sa Ako naman po nga. Yan, dami namin imperfections. tapos ang itim pa ng ulit-ulit ko. Hello. Pogi-pogi mo. Hold up. So, update lang po sa aming DIY painting. Ha? DIY mukbang. DIY mukbang. Ay, ano ito? Ay, talsik na naman ako sa mukha. Sakto pa sa bibig. So guys, ito na po yung aming color 2 white na wall na DIY. Yan. So matatapos na po kami. And nag-start kami kahapon and sobrang dali lang niya guys. Actually. So may nag-offer sa amin na parang gagawin niya to for magkano yun? 25,000? Ano ba? Etong wall, magpe-paint lang. Oo. Ang mahal niya guys, so kapag magpapakontrata kayo na lang gumawa kasi sobrang ha? Oo, sobrang matitipid nyo yung... Hindi, pag nag-DIY kayo, actually sobrang malaki yung matitipid nyo.
yun, konting tiyaga lang, medyo masakit sa braso, pero sulit naman kasi sobrang laki ng masisave niya talaga. Yeah guys, so and we're about to sleep na, and before we sleep, and gusto lang po namin magbigay ng update. Ba't nakaganon ako? Ayan, eto na po yung tinrabaho namin maghapon. Actually, nag-DIY lang talaga kami. So, eto po yung pinaka-primer, and tomorrow naman namin itutuloy yung ano yun? Yung final coating? Tama? Basta yun yung pinaka-pintura, yung pinaka-kulay na pinili namin. Kaya yun. So guys, ano na? Masalita ka naman. Pagod na ako eh. And so guys, dito lang kami natutulog sa baba kasi may dalawang bata sa taas. Tapos wala May pa dalawang kaming bata din dito sa baba. wala pa kaming division. So, yun, istis muna kami dito sa baba kasama ng dalawang ayun. Sige, thanks. Tapos isa Doon sa baba. Makain. Hold up. Mr. Romano. Mr. Romano. Dito na si Kuya. So si Kuya, may pinakasuyuan kaming bumili. Our friend, bumili na yan si Kuya. Sinalid, walang waliit na ganong kulay. Sige po. Ayun na mo. Tama. 200 lang. Thank you, Kuya. So, nag-vlog daw tayo ngayon ng BTS. Ay, sorry. So, dito nakakailang ano na ako. Hi. Thanks for the lights. Para daw makita yung ginagawa ko. Merienda time. Kaka ka muna kayo. Tagal mo yun, ba? Hoy! Yan, feel at home, masyado. Sorry, nasira ko tuloy yung ginawa niya. Done with the hagdan na. Nagla-lining naman si engineer. Yun lang. Yun nga lang. Pero, pwede na yan. Ang problema kasi hindi tayo nag-skim coat, diba? Hindi natin na-skim coat lahat. Actually, may skim coat na siya from dito sa bahay, yung gumawa. Kaso, hindi ata maganda yung skim coat na ginamit. Kaya yan, may mga ganyan-ganyan. Pero pwede na yun. Hindi naman halata. Titignan na malapit. Si Bobby. Nilalagyan muna ng tape. Yes, tape. Saka pipinturahan para bantay. Parang yan. Then, ganun. tumingin sa akin ka. Ayaw niya mapasa akin. Kasi nasa akin na siya.
thank you for watching our vlog and yun, see you on our next video and yun, bye-bye! Joke lang. Ayun, bago natin makalimutan, don't forget to subscribe to our YouTube channel sa mga hindi pa nagsusubscribe dyan. Yes. Click the notification bell para updated kayo sa next videos. Yes, and you can follow us on our other social media accounts. Bye!